Mailalim po sa pagsasanay ang One Response Command Center or 1RCC ng Orduha Summit, Maliko Bay sa San Nicolas, Pangasinan para sa pagtibayin ang kakayahan ng mga emergency responders sa nasabing lugar. Kabilang sa mga itinuro sa pagsasanay ang pagpapalakas ng kasanayan sa first aid, basic life support at ambulance operations, partikular na sa wastong paggamit ng triangular at elastic bandage. Kaugnay nito, ang 1RCC sa Maliko ay bahagi ng pinalawak na Pangasinan Safety and Emergency Response or PACER C3 Center na itinatag upang mapabilis ang pagresponde sa mga geographically isolated and disadvantaged areas or GIDAs. IFM News. IFM News. IFM News.